Di ko naman po akalain na magiging ganito po yung sitwasyon namin. Parang nagdi-dream lang po ako 2024 or 2025. Maganda na yung buhay ko doon pero hindi po pala. Pagkadismaya, pangamba, at pagkalugmok ang sinapit ng 24 na taong gulang na si Faye Ann Del Valle mula sa Ligao City matapos itong magtiwala sa isang agency at makapagbitaw ng aabot sa 370,000 para sa kanyang student visa papuntang Canada. Pero ang pangarap na magandang buhay para sa pamilya ay tila naglaho na. Dahil sa umanong palpak at mapanlamang na serbisyo ng inireklamo nilang Traveling Employment Consulting and Travel Agency na nagproseso ng kanyang mga papeles. Makonsensya siya. Kung may puso man siya, makonsensya siya. Dahil yung perang binigay namin sa kanya is hindi madaling kitain. Tapos sa yung igla pala, mawawala parang bula sa amin. Sana ibalik niya yung pera. Noong una, nung di pa po pala niya napoproseso yung papel ko, parang grabe po yung anxiety and parang pagsisisi ko sa sarili ko. Matapos ang 2 taon na paghihintay, walang naging paggalaw sa papeles ni Faye. Hindi na rin umano sila pinaharap ng naturang kumpanya na pinamumunuan ni Mr. Ronaldo Pidec, na residente rin ng Ligao City. Kaya naman sa sobrang stress na naidulot nito kay Faye at sa kanyang buong pamilya, naglakas loob na si Faye kasama ang kanyang ina na lumapit sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ano po ba yung pangalan nitong ahensya na pinag-applyan mo ng student visa? Traveling Employment Consultancy and Services po. Yun, way back 2022, nag-inquire po ako sa kanya kung paano po yung process para maka-apply ng student visa. Tapos 2023 po, nagbigay na po kami sa kanya ng pera. Nung 2024 na po, sabi niya sa akin, maghintay lang daw po ako kung nitong year na to para daw po niya i-process. Tapos, nung sa bandang huli na po, parang nagtataka na po ako kasi parang wala na po talagang nangyayari. Sino itong taong pinagkatiwalaan mo at naging katransaksyon mo? Siya po si Mr. Ron Kedep, siya po yung CEO ng agency na yan. Mabuka siya magsalita, puro encouragement. Mahirap lang ako dati, nagtitinda ako sa palengke, ganito lang yung buhay ko. Kaya gusto ko makatulong sa mga taga-Ligao. Stress kami ma'am, pati yung asawa ko. Kasi ngayon, hanggang ngayon po, nagbabayad pa kami ma'am sa bangko. Eto, nasa kabilang linya ng telepono si Sir Ruben Sumbon, ang Chief ng Consumer Protection Division ng Department of Trade and Industry Regional Office 5. Ano po ba yung dapat gawin itong mag-ina sa tulong po ng inyong opisina? Ang gagawin po ng opisina dyan, tulungan po natin siya na ma-recover po yung pera niya sa pamamagitan po ng kailangan niya po mag-file ng complaint dito sa aming opisina, sa aming tanggapan. And ipapatawag po natin yung agency and sila po, sina Ma'am Faye, para po sa mediation process. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Ano po yung kaso na pwedeng kaharapin po nitong Sir Ron, ito pong ahensya? Maliwanag po na niloko po itong mag-ina. With regards po sa criminal case na pwedeng kaharapin po ng agency at ng tao na kausap po nila, depende po sa circumstances, pero base po doon sa kwento ng ating biktima ay patok po ito sa swindling. Matapos na ma-ere ang reklamo ni Faye, isa-isa na ring lumantad ang iba pang mga biktima umano ng naturang kumpanya na nagnanais din mapagbayad si Mr. Ronaldo Pidec dahil sa parehong suliraning kanilang kinakaharap sa mga papeles ng kanilang visa papuntang bansang Canada. Kasama natin ngayon sila Misha Carillo mula sa Laguna, Cynthia Longa Sakla na mula pa sa Benguet, Desiree Pangilinan na mula naman sa Porac, Pampanga, at ang mag-asawa na sila Lester Bonde na taga Ligao City, Albay. Sabi niya sa amin, agad kami makakarating doon sa Canada,
full payment po kami. Nasa magkano po ang naibigay niyo po, ma'am? Bali sa yung total po ma'am is 634,727. Nung March 15, 2021 po tumawag siya sa amin. Sabi niya, naghihintay na daw po yung employer namin. Ayaw niya ng matagal, kaya sa study na lang daw. So, So siya po yung nag-offer sa inyo na instead of work permit, study visa. Oo, yes ma'am. Okay. Study visa na lang daw para mas mabilis ang pagpunta doon. Nung mag-inquire kami sa kanya, yung sabi niya sa amin is 3 to 6 months maximum processing lang po. Dumating, umabot ng ilang taon? Halos 2 years lang 2 years? Una pa lang, may panluloko na kasi sana po nagsabi siya ng katotohanan na kung ano yung mangyayari sa process po nung... Okay. Nasa magkano naman po yung naibayad nyo po dito sa ahensyang ito? Bali po, 575. 575,000. Di niya Maghintay alam kayo, yung stress maghintay na kayo. binibigay niya sa kliyente niya. Okay, pinangakuan niya po ako na makakapagtrabaho dun sa Canada. Tapos sabi niya 300,000. Then nagpadala po ako ng 300,000 sa kanya. Tapos sabi niya, mag-resign ka na sa trabaho mo dyan kasi magiging okay na yung papel mo. Asikasuhin nyo na ni Al yung dapat yung asikasuhin sa Pilipinas. Pinag-resign niya po ako. Tumawag po ako sa kanya. Sir, nakapag-resign na po ako. Nag-break po ako ng contract. Yung, di ba po, resign. Binayaran ko po yung natitirang buwan. Halos wala po ako naiuwing pera. Para sagutin at mabigyang linaw ang mga hinaing na ito, makakausap natin ngayon si Mr. Ronald Ron Kidep, ang CEO ng Traveling Visas Financial Consultancy Services. Sir Ron, magandang hapon po. Kilala niyo po ba itong si Misha, Cynthia, Desiree at mag-asawang sila Lester at Marjorie? Yes, kilala ko po sila na. Ano po yung masasabi niyo po dito sa mga reklamong ito patungkol po sa inyong agency? Okay, gusto kong ipaalam sa inyo po, sa lahat ng viewers, ang traveling is licensed. Pangalawa, bago tayo nagsimula ng processing ng applications, dumaan kayo sa consultation meeting. Ibig sabihin, pinaintindi sa inyo ng traveling yung terms and conditions, payments and expenses when it comes to immigration process. Hindi porke gusto natin yung intake na to, mahahabol natin. Depende yan sa kliyente kung nakapag-provide ka agad kayo ng requirements na kailangan namin. Okay, pero Kasi sir, siyempre kami, okay sir, pero po nagbanggit ka po na 3 to 6 3 months, to 6 sabi niya nga. months. Sabi That niya is nga, the wala maximum. pang... So pag sinabi mong maximum, sir, yan na po, di ba? That ends with that maximum date. si Minisha, nilapit niya sa akin ng pamangkin ko na ang pamangkin ko tinulungan ko papuntang Canada na kahit piso walang ginastos. Lahat tinulungan ko. Oh, tumatawa Dahil po sa sila, sir. sponsor ko yan. Ngayon, makakapunta ka ba, Misha, ng Canada without my sponsorship? Without my signature? Without my supporting documents to process your applications? No. Sir Ron, yan pong pirma na binabanggit nyo po, yan na pag-sponsor po nyo, yan pong serbisyo po na binibigay na sinasabi nyo, na kung hindi po sa tulong ninyo, hindi po ito makakali. Sir, para po sa pagkakaalam namin, yan po ay binayaran po nila. Ang pirma po ninyo ay bayad po. Para naman sa maaring aksyon, nasa kabilang linya ng telepono ngayon si Attorney Jessie Jimenez, ang Special Investigator ng National Bureau of Investigation, Bicol Regional Office 5. Attorney Jessie, eto po, marami na po yung nagre-reklamo patungkol po dito sa isang ahensya, Travelink. Ano po yung pwedeng kasong kaharapin itong si Mr. Ron ng Travelink? I-check po natin lahat po yan, ma'am, kasi ang traveling agency is not authorized to recruit workers for abroad. Bawal po yan. Base sa batas po yan, legal recruitment po yan. At pag napatunayan din po na maraming pera po yung tinanggap nitong Mr. Ron. Ganito kasi yan, ma'am, pag committed po yan ng syndicate, meaning more than 3 po ang nag-process sa recruitment, syndicated po yan. Pag marami po ang biktima, in large scale, considered as economic sabotage po yan. Mabigat na kaso po yan, ma'am. Bilang ora mismong tugon sa suliraning kinakaharap ni Faye, Misha, Cynthia, Desiree, Lester, maging ng iba pang biktima na sina Marjorie Bonde, Ninita at Marjorie Coponga. Ora mismo silang sinamahan ng aming team sa opisina ng Department of Trade and Industry upang formal na magsumite ng reklamo laban sa CEO ng traveling agency.
Sa ngayon, since nandito na sila, mag-file sila sa amin ng complaint, we will undergo din sa aming process. Magpapadala kami ng notice, maybe by Monday. Pero, ang advice ko, since allegedly nasa estafa, so pwede din silang mag-consult sa NBI. Sinamahan din namin sila sa tanggapan ng National Bureau of Investigation upang mas mapag-ibay ang kanilang reklamo, kung saan isinumite rin ng mga biktima ang kanilang mga salaysay at hawak na ebidensyang magpapatunay sa kanilang reklamo laban kay Kidet at sa kanyang kumpanya. Ako, syempre po, andun pa rin yung takot sa ginawa sa amin ng tao na to. Yung mga nakuha sa aming pera, syempre hindi madali yon. Kagaya ko na pinag-resign niya galing Japan. Tapos nakaban ako sa Canada na hanggang ngayon wala pa rin akong trabaho. Yung sobrang stress na binigay niya sa amin, na parang sinira niya na rin yung buhay namin at pangarap namin. Sir Ronaldo Kidep, na sana po makonsensya ka sa ginawa mo, na mabawi namin yung dapat na sa amin. Sana po hindi na maulit sa iba pang tao. Ang na-stress ako yung hindi niya binalik yung dapat na ibabalik sa akin kasi hindi naman po ako nakapunta doon. Dahil legal na kukunin ko yung binayad ko ng airfare at yung insurance na sinasabi niya. Yun lang naman ang hiniling ko sa kanya pero hindi naman po siya sumasagot. Dapat magpakatao ka at huwag ka nang manloko. Sabi mo po, pastor ka, so dapat malaki ang takot mo sa Panginoon. Matapos ang ilang araw ng pagsumite ng reklamo sa DTI, nagkaroon ng paghaharap ang magkabilang panig sa opisina ng Department of Trade and Industry, kung saan walang nangyaring pag-aayos sa pagitan ni Mr. Ronaldo Kidep at sa mga nagrereklamo niyang dating kliyente. Kaya tuloy pa rin yung namin, kaso laban sa kanya. Wala naman siyang nagawa para sa amin, kaya which is yung pera namin binigay sa kanya is binabawi na namin. Pero gusto niya, bawasan yung perang certain amount na naibigay namin sa kanya is bawasan. Hindi kami papayag kasi naman wala naman siyang nagawa para sa papers ng mga pag-apply namin sa kanya. Sana maawa ka sa mga ginagawan mo ng ganito. Di yung depression na naranasan namin dahil sa panluloko mo sa amin. Ayaw namin sanang magkagulo pa kung ano yung dapat, kundi gusto na rin namin mabigyan din ng leksyon sa sir. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon ng NBI sa kanilang reklamo upang maisampa na ang nararapat na kaso sa Ligao City Prosecutor's Office. Thankful po kami ng pamilya ko na ganyan po yung pagtulong nyo sa amin na di lang po pala hanggang ma-ere kami, kundi hanggang the whole process po na hanggang pong matapos tong kaso na to. Ang humpay po na pasasalamat sa inyong team at kay Kong Saldi ko po. Papasalamat kami na may ganitong programa na tumutulong sa mga katulad namin na yung matakot ilabas, walang kakayahan, walang alam. Malaking tulong yung Ako Bicol talaga, madam. Maraming salamat po sa Ako Bicol kasi pinaunlakan nila kami. Sa Ako Bicol po at kay Ma'am Remy, maraming salamat po. Sinama niyo kami dito sa programa niyo kahit hindi po kami taga Bicol. Laking pasasalamat po namin na nandito kami ngayon dahil natulungan niyo po kami. Umusad ang proseso po ng namin. Asahan na patuloy ang pag-aksyon ng programang Ako Bicol tabang ora mismo sa mga suliraning legal na kagaya nito. Naway maging mas maingat tayong lahat sa pakikipagtransaksyon, lalo pa kung malaking pera ang pinag-uusapan. Ugaliing beripetahin muna sa mga ahensya ni gobyernong namamahala sa bawat transaksyon kung lehitimo ang isang serbisyo at individual na nakakausap upang makaiwas sa mga di ka nais-nais na pinsala. Asahan na patuloy ang pag-aksyon ng programang Ako Bicol